So padong tag-duty. Oh, perting kainit jud din he. Di matabang ang kainit. Like, I don't know, pila pa na kabuwan magdugay ang kainit. Pasensya sa noise background kay sa ako ng AC. Hindi pwede patyo ng AC otherwise. Magtuto ko din yung singot. So it's sakinan. So yeah, padong natag-duty. Actually, paano siya? 10 minutes drive sa gipuy-an pa doon sa opisina. Na-late pa dyan ko. It's not because langay-langayan ko. Well, it could be. But yeah, dyan matabang ang kainit. Like, I don't know. What is such I explain? I know init din sa Pinas. Pero lahi ang kainit din hiti murag. Igawas mo murag. Igawas sa kaayo. Himo kay yung ano dyan yung summer sa kuhan yung summer din kay pila na sabi ko ka tuig sa Middle East. Anywho, so story tag something sakit sa anywho hindi ka magpapagtog stress. Let's focus on something na pwede na itong storyahan o mga insights nga pwede na akong share sa inyo based sa akong experience nga nagpuyo ko din abroad for over a decade o kung sa mga if ever na magaling may plano mo abroad, at least na ako yung mga contribute sa inyo ang mga insights. Like what is it? Makatabang sa inyo ang sa alert because lahat dyan kang life sa abroad. So ang atong storyahan is dinhi sa laing nasod wala may problema kung magpakita kasi mong pagka-hospitable or sa mong pagka-buotan, which is part man na sa atong culture as Filipino nga natay bisita or natay mga you know like na yung mga bisita sa atong paan gipakita rin nato tong good traits. Pero I don't think kung ani sa abroad kailangan mo dadon na nga kind of traits because I'm not saying sad nga just because nakasa abroad you have to be a different kind of person, like very unapproachable or rude or whatever or no, that's not the whole point. Sometimes kung sobra na kayo kakabuotan, sobra na kayo ka-approachable o ipakita niyo mo yung pagka down to earth sa uban, there are people na mo take advantage and apparently or sadly they will take that as a weakness, you know, as your weakness. Muna yung nakakakuan kaya mo gusto check sa ito okay muna yung buol sa aning kuana realidad sa abroad. Like you should know sa mong limit of always
always remember nga in kung asa man ka nga lugar, although I'm not speaking on behalf sa ubang ka-abroad or sa lain-lain lugar, because again I'm not even like speaking on behalf sa mga tao nga nag trabaho din sa Middle East. Ang point is, base sa akong experience, kay bago pa ko yung anak man sa ko nga amara, grabe ako ka sa tawag ka kanang down to earth, bukan kay ko hospitable kay ko pero I realize nga wala ginin ako ang same level of respect the way na akong ipakita towards laing tao. Yan, nakinay ko ang nilabang. So I started to change, but dili siya gradually nga akong gi-studyhan ang say pamaagi din when it comes to, you know, dealing with people, because mind you, here sa Middle East daghan kay mga nationalities, and I think I'm not sure kung ano siya ambot na atanan din tanan nationalities katapok because sa opportunity o nasa sila ilahang way of respecting people, way of sa pag-deal sa tao, which is something dili ato that we cannot argue or expect nga kung unsa tong batasan gipakita mo sa ilahang ikadalit sa tuwa. So that's why it is important nga hibaw ka sa imong limit. Ayaw kayo pag all the way out sa imong sa imong good traits. And you should learn how to stand up for yourself if na mo daog-daog nimo, you know, not necessarily ibang lahi or let's say uban Filipino sa din who's trying to make you feel intimidated, you know, you should learn how to stand up for yourself. Ayaw tugting because of your fear or because of, you know, naakay daghan kay sakit sa nga mga driver karon adlaw ay buntag pa man untag. Okay, asa na ganito nakalimutan ako sa atong kuan. Siya kayo kay dili siya ko kanang yawa ba niya sorry, ikat ko na kaya official na vlogger. So yeah, stand up for yourself. Ayaw ka look, kung naka sa lugar, why not? Kung tanaw niyo bulihon ka, then you should show them nga yeah, buotan ka nga tao, responsable ka nga tao. But doesn't mean nga pwede ka lang daog-daogan, you know, just because regardless kung naka sa work environment or kung asa man ka, you should stand up for yourself. My God, I know it's so easy to tell or to say you know, because sometimes nagod ko na ata sa situation marag mablangkot or mawa sa itong kuan focus pero di ba na ang point, ang
ang point is ayaw i-allow kay once imo nang i-tolerate and later on ikaw mag kuan kay mangalad ng uban tao. Anyway, duty ang musod na ko kay gano'n sa opisina na ako sa parking. So kung ganahan mo mag-storya ta more in depth ato na nang istorya ka na ito. Sige na kayo, late na ko. Bye bye.